ayan, maaga actually. Kanina pa kami nagising ni Papa kasi meron kaming dineliver na minsan may mga customer kasi kaming gusto ipa-deliver talaga ng umaga kasi idadalhin pa sa sa bukid. Ayun. So, nag-deliver kami, mga 3 yata yung dineliver niya kasi request na umaga. So, yun umaga. At wala naman kaming ngayon sa production sa lumpia, wala kasi full stock kami. Ay, actually, merong sa lumpia ni isa ubos na. Sa Monday na lang. And yung sa longganisa din namin punong-puno kasi kahapon pa kami naggawa ng longganisa. And yun yung so si Papa umalis na and actually meron sanang magdi-deliver today. May rider kaso nasa hospital kasi yung aking mother-in-law. So ayun, yung kapatid niya na babae, yung husband niya, yun sana yung magdi-deliver today. So yun, kaso walang magbabantay ata sa anak niya. So medyo may mga pangyayaring and ganun talaga yung buhay. Anyway, so mamaya mag-grocery ako pero kagabi nagkwenta kasi ako ay makatupiin pa ako guys. And ayun, actually ayun, ano ba yung chichika ko. And naloka ako sa actually sa namin, nagbayad na pala ako ng nakalimutan ko magbayad ng kuryente nung nakaraan. Kaya ang nangyari, na doble yung aming bill. So ngayong buwan, dalawang beses ako dalawang beses ako magbabayad para ma-update siya. So, ano ba yung sinabi ko? Ayun, nagkwenta kasi ako kagabi ng mga sahod nila. So, medyo malaki-laki yung sasahorin ngayon, no? Pero malaki yung sahod, ibig sabihin malaki yung malaki yung sales. Diba? Kasi ilang beses silang tawag dito. Sa production. Tsaka marami ko ng stocks. So, weekly, inaano ko na siya, tawag doon. Hindi ako everyday naglilista kasi ang dami. Yung mga listahan namin, yung ginagawa ko dito kasi mga scratch paper namin ni Hagrid. Yung kasi sayang, yung mga kasi namin, hindi nagamit ko yung mga piniprint ko ng mga ganito. Pero yung mga sinasagutan namin, hindi ko naman yun. Nakatago yun sa kanyang folder. Kasi syempre proof yun na alam niyo nag-aaral kami. Yun. Ito yung mga listahan. So, weekly ako nagto-total ng ng aming sales. Kasi syempre para makita ko kung ngayong week na to, malaki ba yung kinita namin. Malaki ba yung marami ba yung nabenta, ilang pieces na lumpia na na packs yung nabenta namin. So may mga ganun kami. So yun, na full na yung SD card ko. And yun, ang gagawin ko ngayon is maglalagay ako ng sahod sa envelope. Kasi ngayon kami today pala is Saturday. So ngayon ko i-separate yung mga sahod nila. Medyo malalaki yung sahod ng kada tao. Wow! Kasi mas mabenta kasi yung lumpia. Mas mabenta. Mas mabenta yung lumpia. And I'm planning na hindi ko pa kasi magamit itong aming resibo, guys. Kasi hindi pa namin magamit. Kasi yung aming book of accounts hindi pa natatakan. Medyo matagal yung matagal yung sa PIR. Kaya hindi ko pwedeng gamitin ito. So baka ma-penalty ako. Kasi yung dito yung date kasi so hindi mo kasi magagamit yung book of accounts kung hindi pa natatakan kasi mapapenalty kami. So, nagkape lang kami ni Papa and actually mamaya aalis din ako kasi kailangan ko mag-grocery. Wala na kaming ulam.
So, mag-grocery ako. Naiinis ako pag nauubusan ako ng ano ng onions at saka nung garlic. Naiinis talaga ako kasi dati 'di ba, hindi lang ako nawawalan yan guys. Lagi ako may stock. Ngayon na halos na si Papa nag-ano siya yung namimili. Hindi na ako palagi ako nawawalan ng onions. And natatawa ako kay Papa kasi si Papa pag yun. Tapos kasi pag si Papa kasi guys nag-deliver, meron talaga siyang sahod. So kung magkano yung sinasahod namin sa rider namin, pag siya yung nag-deliver, meron din siyang sahod doon. And ayun, yung sahod niya natawa ako kasi yung sahod niya nabawasan kasi syempre na hospital yung kanyang mama, yung mother-in-law ko. So syempre nabawasan yung pang-grocery na ibigay niya sa akin. So natawa ako kasi feel naman niya, 'di ba? Kasi hindi ko naman ginagalaw yung niya, pera niya kasi ginagamit na din naman niya sa motor, ganyan. So okay lang. Gusto kasi niyang magbigay din siya sa akin yung sinasahod niya. Hindi ko naman kasi ginagalaw yun. So anyway, nagpe-print kasi ako ng si Hagrid tulog pa, and actually meron akong tutupiin, and marami kami isi-sealed ngayon na longganisa, and yun, sealed. Yun yung mga ganap ngayong umaga. Actually, gusto ko mag-vlog talaga. And ayun, sana maitutuloy-tuloy ko yung pagpa-vlog kasi nakaka-miss din mag-vlog. And yun lang. So mamaya naman pag mag-grocery ako, mag-update ako sa inyo kung ano yung mga magaganap, ha? So ngayon is mag-ano man ako ng mga sahod. Kailangan ko nang mag-ano ng sahod eh. So ang gagamitin ko etong si Papa kasi bumili nito. Actually ayaw ko nito, gusto ko yung brown envelope. Si Papa kasi, yung pinabili ko, tingnan niyo yung binili. Di ba? Ang makakadala lang yung sulat. So, kailangan ko pang i-transfer yung, sa Gcash eh. Yung, pera kasi. Wala akong isasahod ngayon. So, kung ano lang yung meron nga yung cash kami dito, yun lang muna yung lalagyan ko. So, ganun talaga. Alam niyo, favorite ko tong brand ng ballpen. Yung ganito, Faber-Castell ba yan? Yan, hindi to sponsored. Favorite ko siya kasi smooth siyang isulat. Marami na akong ballpen na na-try, pero ito talaga maganda siya. Meron akong red. Ito yung red ko kasi pang check ko din to sa mga ni Hagrid. Sa kanyang mga tinatrabaho. So, ngayon, yung ginagawa ko, sinusulatan ko ng pangalan. Ayan. Tapos, ilalagyan ko ng pera. So, eto. Luto ako ng yung tawag dito tawag sa Tagalog nito, yung mga maliliit na isda. Iba naman yung yung pula, mga mga shrimp yun eh. Ayan, lagyan ko ng 2 egg, tapos ang paminta, onion, spring onions, paprika, salt. Yan yung mga nilagay ko. So ipa-fry ko to
Tapos magluluto ako ng kangkong. Yan. Medyo frozen pa yung iba. Tinifrost ko kasi to. Ayan, lulutuin na natin. Hindi ko na nilalagyan ng cornstarch. Kasi may egg naman na siya. Tsaka hindi naman to paninda. Ano lang naman to. Ayan, lagay na natin guys. Parang egg lang yung pag ginagawa ko. Hindi ko na iniisa-isa. Ayan. Ayan yung itsura niya guys. Yan na yung niya. Parang egg lang talaga siya. Ayan. So ito pinakamatipid na talaga to. 2 egg lang yung nilagay ko dyan. Ayan. Pinakat ko naman sa kanya yung guys. Pinakat ko yung spinach. So yun yung isa side ko sa ulam. Nakat ko kay Hagrid. Bagong ligo pa yan, ha? Bagong ligo.